Nagalap shout out sa 14 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong pagpasok sa aking munting live. Guys, baka naman, patamsak naman guys. Tamsak lang kayo, sapat na. Salamat guys sa inyong patamsak. Ano yun? Opo, lolo na po. Ano to? Baby Sack Channel. Mega love shout out sa'yo, Baby Sack Channel. Pero ito na nga po, may makulit na bata dito. Oh. Ayan o. Oh, oh. Salamat guys sa inyong patamsak. Tamsak lang kayo, sapat na. Baka naman. Oo, huwag makulit yan.
SM Adventure, mega love shoutout. Ano na, kumusta na? Super Mom, kumusta? Super Mom, kumusta? Dito po kami sa Kawit Cavite, Baby Sack Channel, nakatira. Oo, bumalik ka. Hindi, totally nandito naman talaga sa YT. Hindi naman ako umalis sa YT. Hindi nga lang ako madalas nang mag-live. O naman, paano kita makakalimutan? Baguhin mo man yan. Pagbalik-balik na rin mo yan, nakakan mo na yan. Diyan din po kami nakatira. Saan ka dito sa Kawit? Baby Shack Channel. Balik-balik na rin mo man yan, Super Mom. Kilalang kilala pa rin kita. Kumusta na? Nasa Hong Kong ka? Nasa Singapore ka pa rin ba, Super Mom? Bakit ikaw hindi ka na ba nag-YT, Super Mom? Nahinto lang yung live ko noon kasi nga na 'di ba, nakakuan ako. Na inalisan ako ng sana. Okay sana. Tinanggalan ako ni Lolo ng ads. Kasi may mga content ako dati na hindi akin. Barangay Labak. Kami dito sa may malapit lang sa Binakayan. Kasi pasaway Lolo. Ang lalaki pa naman ng views nun. Tapos nabawasan yung views ko. Ano yung watch hour ko. Binanatan ko ulit ng binanatan ng live. Ayun, sa awa ng Diyos, naibalik ko yung ads ko. Kung yun, halos ilang buwan ako na walang ads. Tapos, ginawa ko, simula na nakabalik ako sa YT uli. Sa bagay ko lang naman yun, mga 6 months wala ta akong ads. Sana all nakatira sa mansion. Ini. Hindi, nang bago ako Super Mom, nang bago ako ma-monetize, straight ko nun, buwan-buwan. Nakakasahod ako. Straight ko yun eh, buwan-buwan. Ang lalaki pa pati na sahod ko nun. Oo, yung, di ba, na-monetize ako, tapos, mga, nang dumating yung AdSense, ay yung AdSense pin ko. Kasi maagang dumating din sa akin yung AdSense pin ko. Di maaga kong naayos agad yung account ko. Oo nga, Super Mom. Ang laki, malalaki na sahod ko nun eh. Unang sahod ko noon dito. Simula nang na-monetize ako noon, nakasahod ako ng 30. Unang-unang sahod ko, 30. Na-maintain ko yun buwan-buwan. Na-maintain ko buwan-buwan na makasahod. O nga pala, no, daldal ako ng daldal, wala kang joke. Ayan, meron na. Tapos, second na sahod ko, nakasahod ulit ako ng 30. Pangatlong sahod ko, nakasahod ako 25. Pang-apat na sahod ko, nakasahod ulit ako ng 30. Bumalik ako sa 30. Pang-5, pang-6, pang-7, pang-1 taon ko noon, pababa rin ako ng pababa. Siguro, mababang sahod ko noon, buwan-buwan, nasa 10K na lang.
Salamat sa patamsak. Pero ngayon, almost 1 year na hindi ako nasahod. Kasi bihira akong mag-live na, puro na lang ako upload ng video. Kaya ngayon, sisipalan ko na naman ulit, naghahabol ako eh. Kailangan makasahod na ako. Konti na lang na naman eh, ang kuwang ko, ang hahabulin ko, siguro nasa $20 na lang, nahabulin ko. Salamat, Supermom. Si Silent Pizza ay nakikita ko sa page, sa Facebook page. Nakapalo ako sa page niya kasi sa page niya. Si MTV Mabaga, ewan ko lang kung kasi minsan dumadaan siya sa wall ko. Friend ko rin siya sa page. Nakapalo rin ako sa kanya sa Facebook niya, hindi sa page niya. Yun lang, yung mga dating kaibigan ko, yung mga chikahan ko sa mga live na pinupuntan ko dati. Bakit? Inano ka ni ate? Inano ka ni ate? Iniwanan naman ng kapatid, kaya umiyak, nandito kami sa taas. Tingnan mo, ayun, may miming oh. May miming oh. Ate, dito ka na ate. Sige, luto ka muna, Supermom. Ingat ka dyan, kung nasa abroad ka pa uli, ingat. Pera ka? Oo. Isara mo ang pinto, lalabas. Dito. Salamat. Shout out sa 5 million in the house. Maraming salamat, guys. Oo, huwag kayang bibi. Wag, wag, wag. Oh, sige. Yum, yum, yum. Wag, baby ko.
love shout out sa 10 million in the house. Maraming salamat guys sa inyo. Kung napadaan kayo o napasilip lang, maraming salamat. Pwede po kayong pumasok sa ating munting live. Mega love shout out sa 20 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong pagsilip o napalaan lang kayo. Maraming salamat. Baka pwede naman patamsak dyan. CCF Concordia. Mega love shout out sa iyo CCF Concordia. Salamat. Pwede po kayong pumasok sa aking live at pwede rin po kung gusto niyo pong magbaba ng inyong bahay. Bibigyan ko po kayo ng inyong kulay blue dyan na pangbukas. Meron ka na po CCF ba? GCF Concordia pala. Meron ka na pong pambukas dyan. Bye-bye. Ikaw? Mega love shout out sa 8 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong mga patamsak at pagbisita nyo sa aking munting live. Salamat sa pag-like, kapatid na GCF Concordia. Tingnan ko nga ba eh. Bata, ikaw ano? Ayan. Huh? Ikaw? God bless din. Trigo kami, alam mo, supatero. Trigo kami, alam mo, supatero. Nika. Watermelon. No! No! Ika? Oh. Oh. Huwag dyan, baby ko. Ate. Tas mo. Dito ako sa'yo, naka-like na ako at naka-subscribe na ako. Ay, hindi pa pala, magsusubscribe pala.
Naka-like na ako at naka-subscribe na ako. Ay, hindi pa pala, mag-subscribe pala. Yan, naka-subscribe na ako. Second account ko to. Kulang na lang nito, WX para ma-monetize din. Second account ko to. Pangalan ko pa rin to. Itong cellphone na to, na pinasok ko sa'yo. Second account ko to. Watch hour na lang kulang nito. Para ma-monetize. Second account ko to. Watch hour na lang kulang nito. Para ma-monetize. Bibigyan pa kita isa. Bibigyan kita dalawa. Ito, kapwa mo rin kan bata. Bibigyan kita dalawa. Ito, kapwa mo rin kan bata. Bibigyan kita dalawa. No! Ito, kapwa mo rin kan bata. At si ate naman ang kulit. At si ate naman ang kulit. Buboy! Kulit! Si Buboy! Nicole! Kulit! Si Buboy! Nicole! Salamat!
nga pala. Mega love shout out sa'yo, Bukol Masakit. Maraming salamat sa pagpasok sa aking munting live. Ay hindi naman GCF Concordia. Hindi tayo famous, hindi naman tayo sikat. Small content creator lang tayo. Buboy! Ang kulit mo naman talaga, sobra, grabe. Buboy! Bukol Masakit, nandito ako sa bahay mo. Joshua Tubilag, mega love shout out. Salamat GCF Concordia. Ayan ang bahay mo, kapatid na Bukol Masakit. Walang anuman. Yan, nakita na kita ng isa. Mega love shout out sa inyo lahat guys. Maraming salamat sa pagbisita nyo sa aking munting live. Bibigyan pa kita ng isa, Bukol Masakit. Ano to? Rosel France, mega love shout out sa'yo. Salamat. Guys, patamsak naman, tamsak lang, sapat na. Maraming salamat sa inyong pagbisita sa aking munting live. Pangalawang bigay ko sa iyo, Bukol Masakit. Lahat yan may pangalan ko ha, makikita nyo yan, pangalan ko dyan.
Hi din sa'yo, Rosel France. Mega love shoutout. May lumalabas po sa channel ko. Studio YouTube po. May lumabas po sa channel ko. Studio YouTube po. Okay. Buboy! Nabigyan na rin po kita ng pangalawa, kapatid na Rosel France. Pangalawa. Bukol masakit, nabigyan na po kita ng pangalawa. Buboy ko, ang kulit-kulit naman ng buboy ko. Masira ang mouse. Dito ka na nga, hindi mo na naman, oh. Walang ano man, bukol masakit. Buboy! Sipagan mo lang ng sipagan, pumasok sa mga nagla-live. Pasok ka lang ng pasok sa mga nagla-live. Kasi ako ganun ako noon eh. Pasok lang ako ng pasok sa mga nagla-live noon. Dikit ako ng dikit noon. Naghahanap talaga ako noon hanggang naka 1K ako. Huwag ka lang magsawa. Minsan nalalagasan, minsan yung ibig sabihin yung nababawasan, minsan dadami, minsan kakonti, ganun. Sige lang ng sige. Asagonoy ba yun? Yung video mo na yun, yung baha. Dati tumira ako sa Kwan sa may Kawayan. Tapos sa may saan pa ba ako tumira dyan sa may Kawayan? Sa may basta yun na yun. Sa Marilao. Buboy ko, ang kulit mo talaga. Grabe ka. Ano-anong nakukuha mo? Dito rin ang bagyo. Nang may bagyo. Mataas din dito sa amin ang kwan, ang tubig. Umaabot din sa amin dito ng lampas baywang. Buti nga itong inuupahan ko na ito, may taas ito, nasa taas kami ngayon. Sa baba namin mataas yung tubig. Kahit dito sa amin binabaha din. Salamat guys sa inyong mga patamsak, sa inyong mga pagbisita sa aking live. Ang kulit talaga, sobra. Kung ano-ano nakukuha. Kulit mo.
Ang kulit. Ang kulit. Ang kulit, ang kulit, ang kulit. Hindi ka titigil. Hindi ka titigil. Ito talaga, pasaway ka talaga. Hindi ka titigil. Napukulitan na naman ako sa iyo, ah. Ha? Hindi ka titigil. Hindi ka titigil. Hindi ka titigil. Ha? Kulit mo talaga, ha? Pasaway ka, ha? Pasaway ka, ha? Ayaw mo tumigil, ha? Pasaway ka, ha? Pasaway ka, ha? Bubulog kita. Pasaway ka, ha? Pasaway ka, ha? Pasaway ka, ha? Kulit-kulit mo, ha? Dito na! Huwag mong pakialaman yan, huwag mong pakialaman yan. Siya! Bugbog. Diba? Sa sobrang gulo mo. Dito na, dito na, dito na. Nanan. Dito na. No. Dito na, boy. Ah. Dito ka. Tingin. Ano? Ikaw. Dito na, ah. Kung nasa ni Lolo, ulit na. Higa, higa. Huwag malikot, huwag malikot. Sabi mo huwag malikot eh. Sa, dito na nga. Oh, sige, sige, sige. Gerde ka na kanito, boy. Pagpunasa. Boy. Ha? Huwag ka pa ka ni pagpunasa. Ka nga. Wipes. Ha? Dahil na. Oh! Huwag malikot. Si Buboy. Sige, bahala ka dyan. Oo, amoy. Di ba mabaho?
Higa na, higa na. Palit na. Apil na, apil na, apil. Sulubot. Apil, apil. Ano malikot? Nicole! Nicole! Ken Ken! Nicole, Ken Ken! Tawagin natin sila. Kaya pumunta yun.
Tulog kami ni ate, bahala ka dyan. Da?
Ili! Ili! لا سالي Si Ilison! Sige, iwanan natin yan. Babay na. Alis na tayo, ate. Bye-bye. Alis na kami. Wala, bigyan mo boy mo. Pilit-pilit mo na naman. Uy! Alis ka dyan! Ito sa likod. Diyan, kabantayan mo yan. Ay! Tingnan mo, iiwanan na naman. Huwag ka na umakyat dito, ah. Huwag ka na dito, Elison. Huwag ka na umakyat. Kain! Alam mo na yung number ko? 09069 06 9 202 3 8 2.
Uy.
Hmm.